So welcome back to my YouTube channel. So itong video namin ngayon, ito yung first namin ni Nani na magkukulab. O ano yung ulam namin? Ito yung ulam namin ngayon. Ito. Ano tawag nito na sayote? Sayote. Na may? Na may corned beef. Wow, social ito niya nakaluto. Tapos ito may surakabi. Ayobo nga baboy. With ano hiya, tawag nito? Ano ba tawag ito? Anong tawag dyan? Tokwa. Tokwa, oo. So ayan, kain tayo. Kaya kagigising pa lang namin. Yan, masarap po. Masarap yung tokwa tapos may ano. May kaugi. Tapos konting baboy. Ini nga yung tokwa, baboy yun. Beans yan. Beans. Wala man taba-taba. Yan, kain tayo kasi kagigising lang namin. Hindi kanina po pala. Puro cellphone. Naadik ka na sa cellphone na yan. Alam ko na. Kailangan ko matuto. Baka may katat ka na, ha? Tumay pa ba? Parang mga tokwa lang lahat. Ha? Ano, sahog lang yung baboy. Grabe yung balance mo, Oo. Wala ka pang pang palit. Grabe yung ano niya, pawis. Hindi mo kasi dito. Kaya hindi mo makagano. Guys, first time niya makita sa vlog. Siguro na AI. Kumuha na lang ang towel. Sakto na, pag umuwi ka ng probinsya, mag-vlog ka na doon. Isama ko si tata. I-vlog mo habang lasing. Para pag gising sa umaga, wala siyang magagawa. Di ba ito yung mga sayote? Maganda na lang itong bibilhin mo. Pag sahog-sahog, kahit sa pansit, maganda itong sahog. Hindi, at saka hindi nabubulok ka agad. Kabaga. Ulam ka ko. Hindi katulad ng ano. Ulam ka ko kamahiya. Talong. Gutom na ako. Gutom na. Sa probinsya lang, waray ako wala akong nalalaman na sa cellphone. Pagising ko, trabaho. Anong ginagawa mo pagising mo? Punta sa babuyan. Pwede sakto yan, pag uwi mo doon, pag dada mo, pag lilinis ng ng babuyan, iba-vlog mo. Kung anong gagawin ko doon. Magiging sikat na siya. Baka mas maging sikat pa siya sa akin. Kaya nga pinag-aaralan ko lahat yan. Makikita niyo ako dito kung anong ginagawa ko lahat. Pero lahat yan mga pakipakinabang. Hindi mga kalukuhan. Mulogo do. May mga aral. May mga aral na mapupulot. Tama naman. Iba nga dyan,
Ba't kaya gano'n, no, pinapanood yung mga ano, yung mga walang kwentang vlog? Dapat Yun i-vlog yung mga- mo yung Wala kapakinabangan. tayong magagawa din kasi yung At kumbaga saka- doon sila malakas. Oo. Nakakaano naman yun, lahat patawa. Kahit wala tayo, makakatulong tayo sa ibang ano, mga tao. Sa pamamagitan ng Ano? Ano na? paggawa. Ganun. Advice. Anong advice? Ito yung mga tarantado, advice Ah, ano. Wala lang, tatama kahit anong tarantado advice. na nga. Hmm? Kahit anong advice, hindi makukuha yun. Hayaan mo na lang siya. Yun na. Kaon pa. Marami pa rin mata. Marami pang kanin, tatlong sinain ko. Kulong ko. Kaya Hindi tayo papayat. mamayang gabi. Ang mamayang gabi. Ano na yan? Hanggang mamayang gabi na yan. Inalang tayo may ulam pa. Ako na. Nagda-diet siya. Kain pa ako ng tinapay doon. Wala ka daw. Bakit? Tinapay ako doon. Buti ko lang yung baboy kasi Oo. baka masira ang baboy. Kasi ano, tinirahan ko na ng Gulay. naglilimot ang kanina. Ano kasi nakakipit na gamit kita teka lang. Ano kita ito ng batang tao. Magkatakbuot ka ng suwan. Hmm? Magkatakbuot ka Jonathan. Mabait naman kasi. Oh, gusto mo ito ice? Nanda ka. May tubig rin. Pag ako dito, ano mga isang oras dito sa ano, talagang pawis ko, sabihin hindi. Ang gusto ko lang magpapawis, punta lang ako ng kusina. Buksan mo ang aircon doon. Pag ginabi mo aircon ay pag-ulit din. Wala, electric pan. Kaya abregan. Paggabi na, alas Buksan mo 5. kahit isang oras tapos paikutin mo ng electric fan. Pag nagwawawin na, Kasi ang init niya. gusto ko rin naman pagpapawisan ako. Hindi naman yung lagi tayo nakaano doon. Hindi na ako naarawan. Lumabas mali mga pawis ko, mga bago-bago. Mm. Pag nakainom na ako ng tubig, anto na, magagawasan ng pawis ko. Ayan, mga kanong Bisaya, si nanay na magbablog na. So, para may sarili na yung vlog, kaya supportahan siya. Hindi, gagawa ko siya ng YouTube channel niya. Nag-vlog ako kasama ko ni Heidi Lynn. Pwede naman. Oo. Tapos, pag sugod dito, nag-hirumentado yung mamay. I-vlog ko. Hmm? Pag nag-hirumentado yung i-vlog ko. Makapagising niya. Hmm. Yan pala ang ginagawa niya.
Pag hindi siya nagbago-bago, makakarating kay Tolpo yan. Huwag naman. Huwag naman. Hindi naman ibig sabihin na ipakukulong ko siya. Ano lang naman, advice. Kasi marami na ni Tolpo na pag pinapupunta sa opisina niya, talaga napapatino yung tao. Kakarating ng So ayan, tapos na po kami kumain. Di ba, ang bilis lang. Ganun kami kumain, mabilisan. Walang sali-salita, kain. Di ba, subo, kain. Tapos na. So ayan, salamat sa pagsama at sana sa susunod na mga videos namin, isasama ko na siya, gagawin ko ng magandang content. So ito yung first vlog namin dalawa. Kasi nanonood siya ng mga YouTube, mga vlog. Sabi niya, parang gusto ko rin mag-vlog. Sabi ko, sige, tatry natin. Pag hindi ako busy, pag may time, gagawa tayo ng mga content. Diba? So, supportahan nyo na lang yung mga susunod pa naming videos na i-upload. And maraming salamat. Thank you!